Hey guys, welcome back. I-share ko ngayon sa inyo kung paano ang proseso ng pagpa-septic pumping dito sa bahay namin sa States. Dahil malayo kami sa populated areas, ang wastewater treatment namin ay septic system imbes na yung sewer system. Ito yung access cover ng tangke sa likod ng bahay, tapos dito naman yung drain field niya. Ang capacity ng tangke ay 750 gallons or 2,800 liters. Dahil maliit lang ang tangke ng septic na ito, kailangan dapat i-pump siya every 2 years. Ganito yung itsura ng precast concrete tank na nakabaon dito sa lupa. Okay, nandito na yung septic pumper. Habang pinapump niya yung tangke, ini-inspect din niya yung condition ng septic saka yung level ng mga waste sa loob ng tangke. It was right where it's supposed to be. This is a small tank. Is it just you living here or? Okay. Yeah, it's a small tank, so it doesn't have a lot of space for all the stuff really, man. But either way, it all looks perfectly fine. The water level was normal. Really good. Definitely some buildup inside the tank, but that's what it's there for. You know what I mean? Leave a comment down in the comment section to see how many inches of poop this guy had at the bottom. Ngayong tapos na siya, i-go over natin yung report na binigay sa akin. So yung level ng scum o yung mga sebo na nakalutang sa loob ng tangke ay mga 6 inches. Ang sagot naman sa tanong ng lalaki kung gaano kakapal yung sludge na lumubog sa loob ng tangke, 2 inches lang ang kapal na nag-accumulate for the past 2 years. Dito naman sa component ng tangke, in-inspect din niya yung inlet baffle saka yung outlet baffle. Yung dalawang baffle na yun ay maayos pa rin. Yung wastewater level sa loob ng tangke ay normal din. Malalaman din niya yung condition ng drain field habang sinisip-sip niya yung tangke. Ngayon kung may bumubuhos na tubig galing sa outlet pipe papunta sa loob ng tangke habang sinisip-sip niya, ibig sabihin may barado na yung drain field o hindi na siya nag-drain. In my case, normal pa rin yung condition ng drain field saka yung outlet pipe niya. So ganun lang kadali magpapump ng tangke saka magpa-check ng condition ng septic system.